pang-apat na series of tambak ang ating motor mga katodo. Ibenta na lang kaya natin to, no? So yun ang pinakamahabang pagka tambak niya, mga 12 days ata yun. Nag-iba talaga yung performance ng motor. Ramdam ko eh, hindi ko ma-explain, pero parang medyo kinabahan ako sa'yo, madam. Para sa akin, ito na yung pinaka-ultimate na sport touring bike sa panahon ngayon. Of course, there are different preferences, pero for me, siguro masasabi ko ito na yon para sa akin. So kung ikaw ay naghahanap ng isang sport tourer, you might wanna look into this machine. Woohoo! What is up girls and boys? What's up mga kadonut? Mga kadonut, palitan na lang kaya natin yung pangalan natin, no? So ayun nga, no, napapansin na ng ating mga subscribers and followers ang paulit-ulit nating pagbili ng donut. Nahalata na mahilig tayo sa donut. Kagaya ng sabi ko sa inyo mga katodo, apart from napakasarap ng Krispy Kreme sa kape, gustong gusto ko kasi yung glaze nila guys eh. Yung glaze donut nila, panalo pagka sinabay mo sa kape eh. Lalo na kapag black coffee, yung kapeng barako. Sheesh, ang sarap. But apart from that mga katodo, no, talagang special na rin sa atin yung lugar na yan kasi yan yung siguro masasabi kong pinaka-significant na lugar sa buhay ko. So kaya dyan tayo laging umahanap ng ating comfort food. Woo! So siguro nga ay papalitan na natin ang ating pangalan. Imbis na mga katodo, mga kadonut na lang. What's up mga kadonut? Sunod-sunod na ang pagkatambak. Pang-apat na series of tambak ang ating motor mga katodo. Ibenta na lang kaya natin to, no? Ibenta na natin, hindi naman natin nagagamit. And speaking of hindi nagagamit guys, no, ang laki ng difference kapag natatambak siya. When it comes to performance, no, napatunayan ko yun nung natambak natin to ng mga 12 days ata. And then medyo nag-iba yung tunog niya. Basta may nararamdaman akong iba sa performance niya. So kaya ako napansin yung pinagkaiba kasi after nating tinambak yun mga katodo, yun ang pinakamahabang pagkatambak niya, mga 12 days ata yun. Nag-iba talaga yung performance ng motor. Ramdam ko eh, hindi ko ma-explain, pero parang nasushort siya sa power, parang ganun eh. Yun yung pakiramdam ko, no? And then right after nun, that day, the next day ginamit natin siya. Dahil nga nag-worry tayo, no? So ginamit natin siya agad kinabukasan. Nung ginamit natin siya kinabukasan, dun ko naramdaman na parang bumalik na yung performance niya on the second day. So well, eventually evident naman yan, or hindi naman yan talaga entirely surprising, no, na may difference sa performance. Medyo kinabahan ako sa'yo, madam.
But anyway, it's just evident, no, na the same as other machine, no, or any other machine, na kapag ka talaga tinambak mo, eh obviously mag-iiba at mag-iiba talaga yung performance niya. So ayun nga, dapat talaga eh hindi itambak. I love this bike. No doubt, I really love this bike. And ika nga, ito na yung pinaka ultimate sport touring bike na makikita mo. Para sa akin yan, sa opinion ko lang, para sa akin ito na yung pinaka ultimate na sport touring bike sa panahon ngayon. Of course there are different preferences, pero for me siguro masasabi ko ito na yon para sa akin. Considering with its features, no, considering with its competitors na yung specs and all that, para sa akin ito. So kung ikaw ay naghahanap ng isang sport tourer, eh you might wanna look into this machine. Kasi apart from napakaganda niya aesthetic wise, mamaya ikutan natin, no, ang itsura niya. So ayun siya guys, no, aesthetic wise, talagang napaka-solid pa rin naman ng itsura niya. What I've read is this is one of the oldest or old image of a sport tourer. So kumbaga nung unang mga panahon 90s siguro, 90s, ganito talaga ang itsura ng mga sports tourer, which is very different na, no, from the sports tourer now, na medyo makikita mo elevated na yung mas nakaangat na to. On this case kasi, ang bike na to naka-elevate lang yung kanyang handlebar. So kung makikita nyo siguro mga 3 inches yan. Oo, mga 3 inches siguro yan na elevation from the clip-on. And the rest is napaka-sports pa rin nung kanyang DNA or yung aesthetics niya. Kasi kung iisipin mo, kapag binaba mo to, which is possible naman siguro, no, na ibaba yung clip-on nito, ay magiging sport na yung itsura niya. And also, no, one of the reason why it's a sport touring bike, because of its feature na itong kanyang windshield na namumove siya. May 4 na levels yan, or ng pag-tilt ng kanyang windshield. For me, I believe this is one of the best sport touring bike. Although hindi ko pa naman na-try yung ibang mga sports tourer, no. Hindi pa natin na maneho yung ibang mga sports touring bike. But as far as the performance, aesthetics, hindi pa huhuli tong big bike na to. Pero bago yan, order muna tayo. So ito guys, dito tayo sa Pick Up Coffee. Marami mga bikers nag-ano dito, tumatambay. Sige, yung ano na lang, lychee. Yung ano lang, regular size lang. Alright. O diba, napaka-friendly nila. Thank you. Thank you. Alright guys, ito na siya, ang ating lychee ng Pick Up Coffee, na all smiles ang mga crew nila. Diba? Ito yung mga umuusbong na ngayon na mga kape. Very affordable na coffee. Inumin muna natin to. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to... Alright, all good. So panalo to guys. Refreshment sa Pick Up Coffee, lychee ang in-order natin. Tapon natin ito. Yan. So medyo nag-iiwas na tayo sa matamis ngayon, kaya medyo naramdaman natin yung tamis ng ininom natin. Okay sana, no? Okay sana, pero medyo matamis lang, but all good naman. So ayan, walk around lang tayo sa ating motor. So guys, kung ikaw ay isang tito na kagaya ko at naghahanap ka ng ultimate sport touring bike, ito na yata ang isa sa pinaka mairerekomenda kong sport tourer ngayon 2024. And you can definitely ride this bike with comfort. Pang malayuan, kayang-kaya ng bike na to. Kasi yung stance mo naman naka upright ka naman.
Liban na lang kung ikaw ay kagaya ko na napakaliit. So tayo na mga may ikli yung mga bias natin, medyo nakakasubsob tayo ng onti lang naman, onti lang. But anyway, one of the best 4-tourer bikes na nasa market ngayon. And alam ko hindi pa dumarating sa Pilipinas ang 2024 na Ninja 1000 model. Pero based dun sa ating research, halos walang pinagkaiba. Walang pinagkaiba sa makina, the same horsepowers, the same. Ang difference lang is yung kanyang color, yung kulay lang. Medyo maraming colorway pero hindi ko alam kung anong papasok na colorway dito sa Pilipinas. Maganda sana yung colorway na yung black colorway. Sana magkaroon dito sa Pinas. And guys, bumili pala tayo nitong tail bag. Napaka convenient niya at mukhang matibay naman. Waterproof pa, makikita mo sa zippers. At napakamura lang niya. Nasa 900 pesos lang ata to, or 800 pesos nung binili natin kasi naka-sale siya. Chill lang ang mga tao dito. Yung tail bag na pinakita natin kanina mga katodo, hindi siya masyadong kalakihan, pero marami kang pwedeng ilagay. Or hindi nga kalakihan, ang tanga lang, hindi kalakihan pero maraming pwedeng ilagay. Hindi siya kalakihan pero somehow yung mga importante pwede nating ilagay dun. Like yung ating tire inflator, nandun na. Mga dokumento, kaya rin naman niyang maglagay kaya mong mag-insert ng mga dokumento. Kung ikaw lang naman, iniisip ko, pwede kang maglagay doon ng mga 2 t-shirt, isang short, isang brief. Kung yung mga overnight na rides lang, so kayang ilagay doon. And then may ka naman, may belt bag ka naman, so good siya actually. Gusto ko lang kasi sa kanya, napaka minimalist lang niya tignan. Kung inyong makikita or kung inyong nakita kanina, hindi siya ganun ka bulky, so saktuhan lang yung datingan niya. Semi long holiday na naman mga katodo, kasi actually sa Martes ay araw ng Kagitingan, and then the following day, Wednesday, Idil Fitr naman. So, 2 legal holiday magkasunod. Ang Monday is not a holiday. So, ang dami nagsisirculate ngayon na magsisick leave ng Monday. Huwag kayong magsick leave ng Monday mga katodo. Ibang usapan yon kung magsisick leave kayo ng Monday. Huwag po. Traffic sa kabilang banda. Huwag na tayong dumaan dyan. Dyan dapat yung daan ko pero ang traffic
Sunday, Sunday, Sunday. Masayang mag-ride ng Sunday. Kasi ang Sunday na lang ata ang pinaka-safest day na sabihin hindi ma-traffic, no, apart from holidays. At dito na lang siguro natin tatapusin ang ating vlog, mga katodo. Maraming salamat sa pagsama nyo sa akin. At syempre guys, lagi ninyong tandaan na sa lahat ng mga pangarap natin, maliit man yan o malaki, sipagan mo, ilusin mo, at itodo mo. Peace out guys. Go, go, go.